Good morning, that's good. Nandito tayo sa bandang Kuipers Park ngayon. That's good, kakalabas lang natin. Nandito tayo sa tuktok ng bundok, kaya kitang kita natin yung baba. That's good oh. Ayun, tayo'y mag-duty sa DoorDash food delivery mga ka-that's good. Maaga tayong lumabas dahil maghahatid tayo kay Mrs. sa trabaho niya. Kaya napaaga rin tayo mga ka-that's good. Minsan mga ka-that's good, subukan ko rin yung sobrang aga, yung mga alas 4, alas 5, subukan ko mag-deliver mga ka-that's good. Kukuha ako ng schedule nun. May order na ba no? Meron pa rin siguro yun. Subukan nga natin, kaya titignan natin kung may o-order. Tulog pang tao, Mga ka-that's good ah. Malay mo natin, di ba? Ang oras ngayon mga ka-that's good, alas 8 ng umaga. Ganito yung normally na labas natin dahil ang trabaho ni Mrs. sa hotel ay 8:30. Yan mga ka-that's good. Kaya maaga tayo ngayon. Hindi na nga ito. Maaga pa ito rito mga ka-that's good. Tignan nyo oh. Tayo pa lang ang sasakyan sa kalsada. Pero mga 8:10 mga ka-that's good, ganyan, 8:30. Nako, traffic na sa mga eskwelahan dahil pasukan na ngayon mga ka-that's good. Kaya yun yung lake oh, ang ganda oh. Yan ang gustong gusto ko mga ka-that's good, nakikita yung lake na yan. Isipin mo paano nandyan yung tubig na yan, no? Naipon siya dyan. Isipin mo yung... Kasi hindi na natuyo no? Oo, siguro nag-lock yung mga bundok no. Ayan no. Ganda mga ka-that's good oh. Ganda ng umaga oh. Walang snow, malamig, -2. Ayan na, nagbababaan na. Sisibabaan na mga ka-that's good yung mga sasakyan. Ops, sinunahan ako mga ka-that's good. Hindi maganda yan ah. Basta doon ni Hyundai ah. Hyundai ba Hyundai yan? Ano yan, Veloster. Veloster. Hyundai Veloster mga ka-that's good. Naman kasi. Ay, nag-aantay na ng bus si kuya. Ito na kasi mga ka-that's good yung oras ng mga pasukan sa trabaho, pasukan sa eskwela. Kaya nagunahan sa kalsada mga ka-that's good. Ingat-ingat lang tayo dahil medyo madulas yung kalsada, hindi siya... Kaya madulas din yung kalsada ka-that's good dahil yung gulong natin pang winter tire. Pag ang kalsada ka-that's good dry na ganyan, tapos ang gamit mo winter tire, hindi maganda yung grip niya dahil yung winter tire malambot ka-that's good. Sobrang lambot ng tire na yun, nakadesign yun sa snow. Hindi siya nakadesign sa ganyan na kalsada na dry na... Yung kalsada pa naman ngayon ka-that's good, parang ano yan, pwede ba yung dry ice ba? Malamig yan na matigas na ano, dry, parang ganun. Pag nakita mong makintab ka, that's good, madulas yung kalsada. May mga black ice na tinatawag nila ka, that's good. Ayun no, buwan natin, deliver tayo ka, that's good. Good morning, ka-that's good. Morning, good morning. Good morning mga ka-that's good. Dito tayo sa Urban Plaza. Ayun yung Urban Fair. Dito tayo sa Lower Mission mga ka-that's good. Dito tayo mag-uumpisa ng shift natin ngayong umaga. 8:30 yung shift natin, so may 5 minutes pa. Dito tayo mag-aantay mga ka-that's good ng first order natin. So na-expect natin ma-order ano ba? Ayan, A&W tsaka McDonald. Ayan yung mga madalas. Maya-maya naman mga Walmart na tsaka Superstore grocery mga ka-that's good. Ang lamig, -2 ka-that's good, pero walang snow. Ayan oh, tingnan nyo yung paligid oh. Oh, walang snow mga ka-that's good. Wala. Unang pick up, unang order natin mga ka-that's good, 7-Eleven yung pinick upan natin. De-deliveran natin dito sa south banda ng Kilona sa bundok ka-that's good. De-deliveran natin. Medyo malayo siya.
10 kilometers. Makakagala naman tayo, that's good. Dito yung dati naming inupahan, dito yung dinadaanan ko dati pag umuwi ako rito, that's good. Pero hindi na tayo rito ngayon. Na-deliver na natin, that's good. Gaante ulit tayo ng ganda rito. Puting-puti, oh. Nasa ano tayo, that's good. Nasa tuktok na tayo ng nasa kabundukan tayo. Ditong Kelowna, that's good. Bundok ito eh. Kabundukan. Napapalibutan ng mga bundok, that's good. Dito tayo sa taas ngayon. Kettle Valley. Ito yung Kettle Valley, mga that's good. Dito tayo. Makakita ka rito yung mga naglalakad na usa, nandyan lang sa kalsada. Baka makachamba tayo. Nung autumn, that's good. Ganda ng mga puno na to. Mga kulay red, yung mga dahon yan, tsaka yellow. Ngayon, brown na lang eh. Para silang patay. That's good. Pero buhay yan. Mag-green ulit ang dahon yan sa spring. That's good. Ito tayo. Ayan yung Chute Lake Elementary School. Ang ganda ng eskwelahan nila, that's good. Ang lawak ng playground. Tapos may mga yung mga slide nila. Yan ang Chute Lake Elementary. Ang elementary school dito, that's good, ano eh. Mas marami silang laro kaysa yung nasa classroom. Lalaro sila. Ganda rito. Ngayon balik tayo sa baba, mga that's good. Mga nasa 10 kilometers hanggang dun sa tambayan natin sa Urban Plaza. Dun tayo. Ganda, oh. Puting-puti yung paligid. Ito ang sunod na order, mga that's good. Dito tayo sa Orchard Park Mall. Ito yung mall dito sa Kelowna. Ang nag-iisang ikaw na mall. Diyan tayo sa Cora. Magpipick up, mga that's good. Marami to. 14 items. Kabigat. Tapos i-deliver natin sa West Kelowna. So diyan tayo sa Cora. Pipick up. Catering na naman yung nakuha kong order, that's good. Punong-puno. Punong-puno ito, isang bag. Puno rin ito. Kasi ito yung mga drinks niya. That's good. Parang mga ano to, smoothie. Smoothie ba tawag niya? Ayan. Deliver natin sa West Kelowna. Catering yung nakuha ko, that's good. Malaking order. Hindi ko naman in-expect na ganyang kalaki. Okay. I-high natin yung temperature, that's good, dahil ang lamig. Ayan, no. Okay, 1 degree Celsius, that's good. Sabay sounds tayo. Sabay kain muna tayong chocolate, that's good. Ito yung binibigay ng Walmart na chocolate, oh. Masilbi rin, eh. Talap. Tatawid tayo sa tulay. 30 school zone, mga that's good. 30 lang tayo. Yan, eskwelahan din yan. Nandito na tayo sa West Kelowna. That's good. Nasa taas din tayo ng bundok. Ayan, no. Ganda ng mga bahay dun sa bundok. 30. That's good. Malapit na tayo sa de-deliveran natin. Pagkatapos nito, deliver na to, mag-almusal muna tayo, mga that's good. Yung mga nagtatrabaho pala na yan, yung ano, umorder ng pagkain, that's good. Kaya pala marami. Ginagawa nila yung sewerage ba yung ginagawa nila.
i-deliver na natin yun. That's good. Big order ulit. Almusal muna tayo, then tsaka ulit tayo bibiyahe. Mga ka-that's good. Dahil kaninang umaga nagkape lang ako, dahil pag umaga wala akong ganang kumain kahit piliting ko. That's good. Nagugutom ako mga ganitong oras na, mga 10:30. So nakakatatlong deliver na tayo. 2 oras na tayong naka-duty ka. That's good. Malalayo kasi yung dinilibera. Kaya mahaba yung oras. Pero hindi bale, babawi tayong mamaya-maya. Pag nakakuha tayo ng mga grocery. Sarap mag-deliver ng grocery. Gusto ko yun, yung nagpipick up ng grocery tapos dinedeliver. Yun, no? Meron pala yung sabi nung sa Walmart, sabi nung manager ng Walmart, kinausap ko kasi sabi ko sa kanya, isang beses nag-deliver ako ng Walmart grocery. Ayaw tanggapin ng customer yung isang tray ng itlog dahil wala daw siyang in-order na itlog. Sa isip ko naman, ayoko namang kunin dahil ayokong ibalik sa Walmart yung tray. Kumbaga lugi sa oras, ibabalik mo sa Walmart. Dapat may bayad, di ba? Ayaw kunin ng customer. Pinilit ko, iniwan ko na lang. Sabi ko sa kanya, kunin mo na lang para tapos kung i-charge ka, sabi ko sa kanya, tawagan mo na lang yung Walmart o kay Turdas para i-refund sa'yo kako, kasi may susunod pa akong biyahe, sabi ko sa kanya. Tapos tinanong ko sa manager ng Walmart, sabi niya, pwede mong kunin yun. Tapos sabi niya, sa'yo na yun, wag mo nang ibalik, sabi niya. Maloko yun Ewan ko lang kasi ibinabalik ko pa rin kasi nangyari ulit, hindi naman itlog yung sunod, naman yung toilet paper, yung mga ang dami. Binalik ko sa Walmart, tinanggap naman nila. So ganun lang pala, ibalik mo lang doon, tatanggapin din naman pala nila. Hindi ko naman sinadya na ibinalik. Sabi ko pag nag-pick up ulit ako sa Walmart, tsaka ako na lang ibabalik, di ba? Kaysa yun lang sasadyain mo doon, magsasoli ng item. Pero ngayon, dahil madalas naman na akong mag-grocery, babalik ko na lang. Nung papasok na tayo ng Highway 97 ka, that's good. Dito tayo mag-almusal mga that's good. A&W tayo. Breakfast natin, that's good. Ito yung Eggers. May bago silang bun. Iba yung bun nila, that's good. Crispy. Kakalabas lang daw ngayon sabi ni pare ko yun. Tapos kape tayo, that's good. Yan. Ang breakfast natin, that's good. May pick up tayo, that's good, sa Little Caesars. Kaso ang layo nung pick up location natin. Nasa 8 kilometers ka, that's good. Doon sa pick up location. Layo ng inorderan nung customer. Siguro yun yung malapit sa kanya, kaso malayo sa akin. Kasi may Little Caesar dyan ang lapit sana sa akin. Kung dyan siya umorder, ayan Little Caesar na yan. Doon tayo sa Ratland pupunta. Nagkaroon ng stock order mga ka-that's good. Ibig sabihin may dumagdag dun sa order na Little Caesars, may dumagdag na Pizza Hut. So dalawa yung order, dalawa rin yung de-deliveran, nag-double order. That's good. Stock order. So nandito tayo sa Pizza Hut na yun, Plaza 33 dito sa Ratland. Ayan, piniprepare pa yung pizza natin, mga 3 minutes pa daw, so antayin na natin. Yan.
nakuha na natin tong Pizza Hut. Punta tayo sa Little Caesars naman para makuha yung order dun. Yun, nakuha na natin yung pangalawang order. That's good ito. Ito ang Ratlan. That's good. Dito natin kinuha, Little Caesar. Okay na. I-deliver na natin to. Dalawang order ito mga ka-that's good. Yun, dadrive na tayo. That's good. Una nating i-deliver yung Little Caesars. Tapos pagka-deliver nun, tsaka natin i-deliver yung Pizza Hut mga ka-that's good. Dito tayo sa Ratlan ngayon. Yung mga walkway sa gilid ng kalsada ka-that's good, may ice. Kaya yung mga tao naglalakad sa sa kalsada na. Pag may mga ganyang naglalakad ka-that's good, lalayuan natin para hindi sila masagi. Hirap na, di ba? Tapos may mga humps din dito ka-that's good. Maraming humps dito katulad yan, no? Nakapang-apat na humps na ako sa street na to. Turn right onto Leadhead Road, then turn left onto Tartan Road. Dito tayo deliver ka that's good. Na-deliver na natin yung Pizza Hut. So, puntahan naman natin yung Little Caesar. Deliver natin yung Little Caesar. Yung de-deliveran natin ng Little Caesars mga ka-that's good, sa may University of British Columbia. Doon tayo mag-deliver sa UBC. Yun yung malayo-layo konti. That's good. Estudyante ito malamang. Siguro. Turn right onto Okanagan Highway, British Columbia 97 North. Papasok na tayo ng Highway 97. Dito na tayo pa. That's good. Ito yun, apartment ng estudyante. Pero leave out door daw. So dito lang natin iiwan sa harap ng lobby. Yung pizza niya, that's good. Yung pizza, yan lang natin iiwan. Yun lang ka, that's good. Kasi sabi naman niya iwan lang dun. Ito ang apartment ng mga estudyante ng UBC. ka, that's good. Ganda rito. Dami nang nagtayo ang mga apartment dito sa malapit sa UBC. Mga ka-that's good. Paparentahan nila yan sa mga estudyante. Mga estudyante kasi rito ka-that's good, galing din sa iba-ibang lugar. Parang kumbaga sa Ilocos MMSU, tapos may galing ng Cagayan, ganun. Galing ng Ilocos Sur, may tiga Pagudpud, mga ganun. Dito ganun din ka-that's good. Sa UBCO may mga galing ng iba-ibang lugar din as dito pumapasok sa university. Ganda ng forest nila. Kaya maraming tinatayo apartment doon para kumuha ka ng unit doon, paupa mo rin ganun. Pababa na tayo, that's good. Balik tayo sa Highway 97. Maka-pick up ulit tayo ng order on the way. Ganda pag may mga ice na parang mga pintura, parang mga natapon na pintura. Yung bundok puting-puti galing may pinick up tayo ulit para kay Victoria A&W. That's good. Dito tayo sa A&W sa Lakeshore. Ayan kotse ko, dumi na naman. Grabe ang dumi ng kotse pag ganito. Basa yung kalsada. I-deliver na natin ka, that's good. Dito tayo nag-deliver ng A&W sa High School, Immaculata Regional High School.
Estudyante yun, that's good. Order, siguro ano niya, merienda niya. Stock order ulit, that's good. Ang order natin ngayon, dalawa. DQ, tsaka yung isa, Rich Tea. Dito muna natin, pick upin muna natin itong isa. Itong DQ, tapos tsaka tayo pupunta sa Rich Tea pag na-pick up na natin to. Nakuha na natin yung DQ. Ito yung DQ. Kunin natin yung Rich Tea. Malapit lang din yung Rich Tea. Diyan lang, dito lang, same compound lang, pero sa kabilang bangers. Kabilang dulo lang siya mga that's good. Doon lang siya. Doon natin kukunin. Doon sa dulo. Ng mga bangko rito Kadaskod, may ATM sila, drive-thru ATM. Ayan oh, drive-thru yan. Ayan, that's good. Doon tayo. Ayan oh. Sikat din ito, daming kumakain dito, daming mo-order nito, lalo nung summer. Ito, bubble tea. Ayan na, that's good. Nakuha na natin yung Rich Tea. Nakuha na natin yung dalawang order, deliver na. Yung de-deliveran natin ng Dairy Queen, that's good. Tapos sabi niya ring doorbell daw, kaya do-doorbell tayo. Pero iwan lang natin sa pinto. Pang horror yung doorbell niya, no? I-deliver na natin yung last na order, that's good, yung pangalawa, yung Rich Tea. Yun, tapos na yung shift natin, that's good, yung half day. Bale 4 na oras, tapos na. That's good, yung nasa mga $80 din yung 4 na oras na shift. Bale 4.5 hours pala. Kasi nag-umpisa tayo 8:30, mga 1 PM na that's good. Yung kinita natin 80, sakto $80. Mga that's good, matumal talaga pag weekdays ang delivery. Hindi ako nakakuha ng mga grocery, that's good. Walmart tsaka Superstore wala tayong nakuha. So ngayon uwi muna tayo para makapagpahinga saglit dahil wala tayong sunod na schedule. Hindi tayo nakakuha ng schedule na sunod. Tignan ko mamaya kung makakuha tayo. Pero meron tayong nag-aantay na schedule mamayang hapon, mga late afternoon hanggang gabi na yun mga ka-that's good. So ayan, yan ang ginagawa ko pag umaga. Sinubukan ko lang maaga nitong mga nakaraang araw. Wala rin namang pinag-iba ka, that's good. Pag maaga, yung sobrang aga, tsaka labas ka ng medyo tanghali na, parehas lang din. Pero titignan natin hanggang mamaya.